Hi guys, this is LeeAnne and welcome to my channel. If you haven't subscribed yet, please subscribe and click that red button. And also, if you like this video, comment down below and say your thoughts about this video. And today is a Christmas day, December 25, and I am working because in Thailand there is no Christmas vacation. They don't believe in Christmas, that's why I am working. And also I am wearing green shirt, that's because I am team green for this week, for our sports week. So every day I wear green shirt. And also I am here in the park, just to let you know. And this is what I did all day today. This one, oh, ano siya? Airy ink velvet. So ano siya? Very smooth, velvety ano siya. At saka galing Korea ito eh. Ang ano nito is heart grapefruit. The name is lip tint ng Peripera. Nagamit ko na to eh kanina. First time ko talaga nagamit today. So tingnan natin kung hanggang saan ito aabot. Aabot ba ito ng gabi? Kasi 7 AM at saka ito na ito na siya. Ito yung ano niya guys. Ito. Parang ano siya. Okay, ganito lang siya. At saka pagbuksan mo guys, ito. May applicator naman. Oh. Ganyan. At saka velvety nga talaga siya, velvety. Sarap. Kasi nag-try ako ng lip tint. Kung epektibo ba talaga. Kung hindi ba talaga matanggal yung lip tint natin.
Wala kumakain. Ayan, nawala na. Hmm? Oo. Nawala na siya. Kasi ano eh, chicken yung ulam namin eh, nawala na siya. Hindi ko alam. Ano ba nga? Dilay, ano na day? Mga duwa na kabilas. Day nga. Day. Mga ano. Hi guys, it is now 2 in the afternoon and I did some retouching because after eating lunch today, I think all of that tint were washed by the oily adobo meal na kinain ko kanina. So, I did a little bit of retouch. Ito na siya ngayon. Ito pa. Babalik na tayo sa school. Kasi nandito ako sa park. Pumunta ko dun sa mga estudyante ko. Kasi yung mga estudyante ko ay nandoon sila. Nagpa-practice. So they're practicing for tomorrow's parade. So now I'm going back to the school to watch more games and eat a little bit. Finally, it is already 4 o'clock at may na-receive tayo na bomb. Ito lang na-receive natin sa araw na ito. So ngayon ay nandito na ako sa apartment kasi gabi na. At saka yun guys, isang beses lang pala ako nag-retouch dun sa lip tint at saka uminom ako ng ano, at saka yun na yun. Ba? Andyan siya. So hindi niya pala kaya yung oily na pagkain, kaya na-wash out siya dun sa oily na pagkain, pero maganda siya sa feeling, magaan, at I think I'm gonna use it every day. Okay, bye. Don't forget to subscribe.